pagka pinapagdal ko. Ito po, ano ho to? Nilagay nyo talaga to? Hindi po mga paano. Antena. Sa pagmaktuwing, sa kapatid ko ginawa ko lang na. Kayo po yung nag-text kanina? Opo. Ay, akala ko yung kaninang kaalis lang yung nag-text. Iba pala kayo. Kaya po kami kabit. Iwanan na lang po namin. Balikan na lang namin. Oo. Paano oras po kayo dito? Ano lang ho, mga magsusundo lang naman, mga alas 12 yun, nandito na. Hearing natin ito. Eto po kasi pagka naglagay ako ng sinulit yan, hindi sumisiksik doon. Napuputol. Kadalas maputol. Kadalas akong magsuot ng sinulit. Oo. Napuputol po Oo. Tapos guminsan, nagtutuhog. Oo. Sa ibabaw, sa ilalim, gano'n. Pero okay ho ang motor nito, no? Opo, kung maganda yung motor Bigla na lang ho nagkaganito. Opo, bigla na lang nga hindi umanda. Okay. Stock up po to. Pakiayos yun na po mabuti para ano. Bago ho ba ito? Ewan ko po, Parang sa palengke nyo binili, ano? ewan ko lang po kasi sa kapatid ko po yan. Susubukan lang ho natin. Pagka okay pa, hindi maganda. Pero kung sakali man, Ayusin may nyo na lang pampalit po naman para, tayo. Okay. Gamit ko din ng maayos. Sige po. Pag okay na ho to at wala pa kayo, ite-text ko po kayo na okay na. Hindi man po kayo maalis. Yun lang ho, pag sundo lang. Ay, gano'n. Ngayon ho, at saka mamayang 2:30. Royal brand. Household sewing machine. Problema raw dito, stock up. Umalis na sila ma'am kasi hindi ko sila nasabihan na nagsusundo kami ng 11:30. Kaya pinabalikan ko na lang. Iniwan na lang itong makina. Okay, so ang problema niya, bigla na lang daw nag-stock up. So malamang ito dito to sa shuttle hook nag-stock up kasi hindi nagalaw yung shuttle hook pag ginagalaw ko tong handwheel niya. So, kailangan maalis natin tong kanyang shuttle hook cover na talaga namang matigas. Ayun. Sikip talaga ha. Tsaka maraming mga tama yung kanyang shuttle hook ko. Tingnan natin bakit ito nag-stock up. Marami ng dumi. Napuluputan din ng sinulid itong kanyang shuttle hook. Pwede rin dun sa bobbin case o baka sa tension assembly. Yun yung mga problema na pinanggagalingan kung bakit nababarahan yung kanyang shuttle hook. So pagkatapos natin maayos yung stock up ng shuttle hook, hanapin natin yung kung anong nag-cause bakit na-stock up yung shuttle hook niya. Make sure na malinis ito. Balik natin itong kanyang shuttle hook. Make sure na wala ring dumi ito. Para maikabit na maayos yung kanyang shuttle cover. Okay.
ikutin natin. Alisin muna natin yung kanyang motor belt para malaman natin pag hinagod natin to, pag inikot natin, kung meron bang matigas. So ito okay naman, smooth na smooth. Check natin tong kanyang tension assembly kung okay pa, kuha tayo na sinulid. Okay, so yung sinulid, tadaan natin dito. Okay naman yung higpit niya. Kakalasin na lang natin to para malinis natin yung kanyang hopyang, yung mga tension disc. Minsan kasi nakatago lang yung dumi dyan. Ayun, meron nga siyang dumi. Ito yung dumi niya. So nakatago lang yan, atake lang yan anytime na gusto niya habang nananahina kayo. So mas maganda lilinisin nyo rin tong inyong tension disc para maiwasan mga pondohan ng ganyan mga dumi. Kasi habang nagtatahi kayo, minsan biglang atake yung dumi niya. Imbis na yung sinulid ang maiipit ng tension disc, hindi niya na maiipit yung sinulid. Yung pala, ang iniipit niya na yung dumi. So pag nagaganon, luluwag yung tension ng tahi nyo, magtutuwalya sa ilalim, and then magbabara doon. Pag nagbara doon sa ilalim, may stack up yung shuttle hook nyo. I-stack up yung buong makina nyo, hindi nyo magamit. Okay, so babalikan natin to, and then check natin yung kanyang timing kung nagbago. Kung okay naman yung timing, patatahiin na natin. Ayan yung arrangement ng paglalagay doon, sunod-sunod. I-review nyo na lang, hindi ko lang naipaliwanag. Pero meron naman akong ibang video na paniliwanag ko kung paano pagkakasunod-sunod ng pagkakalagay nitong mga piyesa ng tension assembly. So pag hinatak niyo yung sinulid, mararamdaman niya nun meron na siyang tension. So dapat ito, pag sinagad nyo ganon, nakasagad na siya, dapat to mahigpit talaga. Kung hindi pa siya as in sobrang higpit, pwede nyo itong palubugin. Habang nakalubog yung may marker, pwede nyo ikutin pa itong tension knob. Ganyan. Ayan. Mapapansin nyo dyan, mas sumigpit pa siya. So pagka kulang pa rin ang higpit, pwede nyo gawin ulit yon. Pero mas maganda kung itry nyo ulit ikutin paluwag naman. Pag paluwag naman, pag bangga niyang ganyan, sagad ng luwag niya, pag hinatak nyo to at talagang as in sobrang luwag, yun, ibig sabihin nun, kailangan dagdagan nyo pa yung kanyang higpit. So higpitan nyo ulit pa kanan, and then ilubog nyo ulit to. Pag lubog nyan, ikutin nyo ulit to pahigpit pa kanan. Katulad nyan. Yan, sumobra na higpit niya. Pag hinila nyo to, yan, sobrang higpit na. So kapag ka nagtahi kayo ng maong or makakapal na sinulid, sakto na to. Isasagad nyo syempre yung higpit nya para sakto rin ang higpit nya rin sa pang makakapal. Ayan, pag pinaluwagan nyo, sagad na luwag, yan, maluwag nga siya pero may konting higpit pa rin. Pero konting-konti lang. Yan ang saktong setting. Okay. So, makakapag-adjust na tayo ngayon sa maninipis na tela tsaka sa
makakapal na tela. Okay. Lagyan naman natin yung... Okay, isilipin na pala natin yung timing. So, sa pagsilip ng timing, kailangan nyo alisin compressor foot, plato, at hanggat maaari yung ngipin para makita nyo yung distansya ng karayom sa shuttle loop. Of course, bago natin gawin yan, make sure muna na diretso yung karayom or maganda pa. So, kailangan natin tanggalin yung karayom. Check nyo maigi yung karayom kung bago at kung magandang klase. Magandang klase itong gamit ni ma'am. Tsaka mukhang bago naman. Check lang natin kung diretso pa. So yung flat na part ng ulo niya, itatapaan niya rito sa pantay. Tapos tingnan nyo kung nakatikwas pataas or nakayuko. Kung hindi naman, katulad nito, okay pa siya. So ito na rin yung gagamitin nating karayom. Higpitan nyo lang ulit yung flat na part ng ulo ng karayom nakaharap sa kanan. Suksok nyo pataas yung karayom hanggang sa may banggaan na siya. Tsaka nyo higpitan. Ngayon sisilipin na natin yung timing. Sa ganitong makina, madalas kung ganyan na naging problema, bihira naman yung may nagbabago ang timing. So mukhang okay pa ang timing nito. Bakit na yung karayom. Yan. Ngayon pa lang susungkit yung shuttle hook. Ang nag-worry lang ako kasi yung shuttle hook niya, yung dulo, parang masyado nang maiksi. Masyado nang nawala yung kanyang tulis. Kukuha lang ako ng bagong shuttle hook para meron tayong comparison. Tanggalin natin itong shuttle hook ng makina na to. Yan kasi yung shuttle hook niya, yung dulo niya, yung parting dulo medyo wala na masyadong tulis eh. Kukuha lang ako ng bagong shuttle hook para may compare. Ito yung bago. Ngayon yung tulis niya. Yan yung tulis ng bago. Ito naman yung luma. Ayan. Pagtatabihin ko lang. So ayan ang comparison ng dalawa. So, pwede rin maging kosto ng pagbabara ng sinulid. Kasi, kapag hindi na makasungkit na maayos yung shuttle hook, natural merong sobrang sinulid dahil hindi siya nasungkit ng shuttle hook, maglalaktaw yung tahi. Susunod na tusok ng karayom, marami ng sobrang sinulid. So, yun na yung cause na nagja-jam yung sinulid. Nagbabara na siya hanggang sa may chance na maipit na siya ron sa shuttle hook. Okay. Kaya, pwedeng suggest na palitan na rin tong shuttle hook niya. Palitan natin itong bago. Kasi, mahirap din na nagbayad na si ma'am sa labor. Tapos, after ilang linggo lang or hindi abutin na isang buwan,
mangyari ulit yan, diba, abala na naman kaila ma'am yung magdala ng makina dito. At baka mamaya dyan, syempre, kung medyo tumagal na rin yung makina sa kanila, magbayad na naman sila ng labor. Kaya mas maganda, kung may palitanin na, palitan na natin. Yun na natin timing. So okay din naman. Kung mapapansin niyo pala yung karayong pagtusok niya, medyo nahahawi siya, kumakabig siya pakaliwa. Yan, okay lang yan kasi talagang may nasasagian siya sa ilalim. Yun yung parang pinaka middle guard niya, para hindi siya masyadong malikot sa ilalim habang gumagawa siya ng loops na siya naman susungkitin ng shuttle hook. Sa mga makina talaga, lalo na sa mga mabibilis na makina, yung mga needle guard talaga yan. So ito yung purpose niya, yun na rin ang pinaka needle guard niya. Lalo na pag na tumusok yan sa mga buko, medyo makakapal na part ng tinatahi natin, nabibend din yung karayom. So isa yan sa paraan para maiwasan na lumayo yung karayom sa shuttle hook, or huwag siyang lumapit masyado. Kasi baka tamaan siya ng shuttle hook, yung tulis ng shuttle hook, natural mababali siya. Okay, kakabit na natin yung plato at subukan natin patayin. Ganda yung sounds ng kapitbahay. Upbeat. Ito pa pala isa sa concern ko, yung bobbing case. Kasi ano siya yung pagka-chrome niya, parang chrome plated lang siya. Hindi siya yung talagang, napansin ako rito banda, yung pagka-chrome niya, merong bako. Alam mo yun, parang lubak. Hindi siya makinis dun sa part na yun. So sabi ko lang sa customer, kung sakali na hindi okay to, papalitan na lang natin. Kasi mukhang bagong bili. Yan, mukhang bagong bili. Yan natin ang sinulid. Ito lang sa ilalim. Ito. Dito. Okay. Tututo na ako magawa ng makina isang kamay. Siguro isang taon pang pagbablog. Kayang-kaya ko nang mawala ng isang kamay at patuloy pa rin ang hanap buhay. Okay. Ito ba naman, wala naman siyang sabit yung sa bobbing case. Nakamay lang muna natin. Pinarentahin niya. Mukhang mahigpit yung ilalim.
Okay. So, yung problema yan sa bagong case. Try nating check kung mahigpit nga ba. Taas natin yung karayom. Taas yung pressure foot. Alisin yung tahe. Try natin itong bagong case. Okay. So, bagong case na wala sa pwesto yung sinugit. Listen ko lang. So, ito yung bagong case. Nakalambitin siyang ganyan. Pag itinaktak nyo, yan, dapat uusad siya. Katulad niya ng uusad ng konti. Pero hindi rin siya tuloy-tuloy na umuusad pababa. Yan yung tamang tension. Kung sakali hindi ganun nangyayari, pag tinaktak niya tapos hindi siya nausad pababa, luwagan niya to, yung tornilyong maliit na to. Gamitin niya ng screwdriver na maliit. Ikutin niya pa kaliwa. Mga siguro 1/4 na ikot lang. Tapos testing niyo ulit. So pag sumobra naman, ikutin niyo naman pa kanan. Unti-unti lang pag-ikot para hindi kayo maligaw. Testing ulit natin to kasi tama naman ang tension niya. Hindi ko alam bakit mahigpit sa ilalim. Pero pag hindi ko nakuha sa adjustment dito, baka palitan na lang natin. Pag-lock pa lang nito, medyo hindi na maganda eh. Okay. Okay. Sa parang nag-aalangan ako. Saka hindi siya nakuha ng maigi. Anyway, testing na lang ulit. Pinasinsinan ko pala yun. In-adjust ko para medyo masinsin yung tayo niya. Kasi kapag manipis yung tahi nyo, malambot yung tela, tapos malalaki yung hakbang ng tahi nyo, hindi nyo talaga may iwasan na parang kulbot ang dating ng tahi. O kailangan pasinsinan nyo. Okay, so may konting laktaw. Laktaw ba yun? O parang lumihis yung karayom? So medyo umukay yung tension niya. So luluwagan natin ng konti yung bobbin case. Tension sa bobbin case. Tapos ito naman, medyo ipitan natin ng konti. Ayan. Nasin natin yung bobbin case. Adjust natin yung maliit na tornilyo pakanan. Sorry, pakaliwa pala ang pag-adjust. In-adjust ko siya pakaliwa para medyo lumuwag. Oops. Thank you. So wala, nakakabit na yung bobbin case. Laglag kanina. So, yun pala ang problema ng bobbin case na ganyan klase. Sa pagkabit mo, akala mo nakakabit na ng maayos. Pagpatahi mo, nalalaglag ng pusa. Okay. So, yun nangyari. Sobrang luwag na. So ito, parang di tayo tumagal, pinalitan ko lang yung bobbin case. Kasi iba talaga ang dating nun eh. Hindi siya natatanggal, tapos pag kinabit mo, kala mo nakakabit na na maayos, yun pala hindi. Testing natin ngayon dito sa parehong tela.
Okay, so yun ang tahi niya sa ibabaw, yung nasa pinakakanan. Sa ilalim, may mga bulbul pa. Banto pa natin ng konti. Yung sobrang sinulid yun. So yun sa ibabaw. Sa ilalim. Ayan, so medyo nagkakaroon na ng improvement ang tahi. Tayo sa malinis na part ng tela. Kamay lang muna natin. Huwag natin gamitin ng kuryente. Yung laman kasi ng bubina, putol-putol ng sinugad, so hindi tayo makapag-testing ng dire-diretsong mahaba. Ayan sa ibabaw. Yung karayom niya, lumilihis minsan. Siguro dito yung sa kalog ng hindi natin naman. Ito yung sa ilalim. So, okay na. Mahirap lang talaga yung tension yung bobbin case niya. Ito. Yung parang mayroong bukol dito. Kuha tayong bagong tela. So ito, bago na yung tela. Kinabit ko na rin itong kanyang motor. Yung belt nakaset na ng maayos. Tahin sa ibabaw. Okay. May sa ilalim. Ibabaw. Sa ilalim. So yun ang pag-aayos dito sa mga makina na stock up. Minsan may stock up sila na nababarahan lang ng sinulid. Yung mga sobrang sinulid lang. Pero minsan naman, meron din talagang dahilan kung bakit nababarahan yun at nag-i-stock up. So, yun po, isang basic repair ng household sewing machine na pina-repair sa atin. Ang problema, stock up siya. May nasingit lang na dumi. So, pwede naman yun alisin ang dumi at patahiin na ulit kagad kung tumahi ng isang pasada na walang problema, maganda. Kaya lang, problema naman pagka after 1 week or several days, nangyari na naman yon, medyo nakakahiya. So, kailangan na alamin natin kung bakit nagkaganon. Napansin natin nga yung shuttle look niya mapurol. So, pinalitan natin and then napansin din natin yung kanyang bobbin case, medyo hindi maganda. So, pinalitan din natin yon and then isa pa yung problema dun sa tension assembly niya, meron ng dumi. So kailangan linisin yon at i-set na maayos yung tensioner. So yun, ganun lang po ang pag-repair niyan. Next time, kahit hindi na kayo tumawag ng mekaniko or hindi nyo nadalhin sa shop, i-check nyo lang yung tatlong yon, pwede nyo na maayos yung sarili nyong makina. Okay? So sunod na video po ulit.
Maraming salamat.